Hi mga Zai! Hi! Welcome everyone to my YouTube channel. Hi, it's me Leizel and this is LeizelRuiz Tutorials. So guys, ang gagawin natin ngayon ay ang aking everyday makeup look slash my Pacute makeup look. Ito po yung madalas kong ginagawa or sinusuot sa face ko pagka nag-grocery lang ako or pupunta sa mall sa malapit lang, and then pag may pupuntahan akong kaibigan. So yun po yun, and let's start. So ayan guys, first foundation. Ayan, light na foundation lang, tamang foundation lang. Yung ginagawa ko, light lang talaga as much as possible. Medyo matakpan lang ng konti yung mga chismis natin sa mukha. Matakpan lang yung pores. Ayan. Konting-konti lang. Sa leeg. And then, na-blend na natin mabuti. Ayan, okay na siya. Lalagyan naman natin ng concealer. Maglalagay ako ng concealer talaga. Ayan, yung mga ganyan. Tinatakpan ko lang yan. Yan. Yan yung mga chismis nating iba. Tinatakpan ko lang yan. Then, naglalagay ako ng konti sa aking eyeball para matakpan yung dark eye ko, dark circles. Ayan, konti lang. Tapos dito. Ayan, konti lang. Dito. Itong mga pimple marks. Yan. Natakpan ko yan. Ayan. Ayan, ganyan. Then, i-blend ko siya gamit ang aking sponge. Binasa ko na po ito siya guys. Binabasa ko po talaga to pagka ginagamit ko. Mas maganda po kasi basain niyo. Ayan, i-blend out lang natin. Ayan. Diba? Medyo na-hide lang konti. Ayan. Then dito. Ayan. Ayan guys, na-blend ko na. Lalagyan ko naman ngayon ng powder. Isa-set natin. Para hindi malagkit. Ng very very light lang. Light lang. Sa egg, sama natin. Sa egg. Ayan. Ayan. And ayan, na-blend ko na yung, na-set ko na siya, na-blend na maayos. Magkikilay na tayo. Ayan, kilay is life. Kahit saan ako magpunta, kailangan talaga may kilay guys. Ibali nang wala lang, may kilay lang, di ba? Yung talaga pinaka-importante sa lahat. So, magkikilay na tayo. Ayan guys. So ayan guys, tapos na ako nagkilay, pang malakas ang kilay. And then, naglalagay ako ng eyeshadow. Brown lang. Brown lang ito. Ganyan lang, ng very very light. Ayan, konti lang. Ayan, ganyan lang. Ayan. Ganyan lang siya. Ayan. Very, very light lang. Ayan. Ganyan lang siya guys. Light lang. Super light lang. And then, pinapatungan ko siya ng ito, konti. Ayan. Ay, ito pala. Ito. Pinapatungan ko lang siya ng konting-konti lang. Kakamayin ko lang.
Ganyan lang. Ayan. Yan, ganyan lang siya. Pinapatungan ko ng konti. Ayan guys. Yan. And then, eto. Lalagyan ko siya ng liquid eyeliner. Ayan. Ganyan lang siya. And then, dyan lang kayo guys, lalagyan ko lang sa kabila. Ayan guys, nalagyan ko na siya parehas. Maglalagay naman ako ngayon ng mascara. Hindi na ako mag-false eye guys, mascara lang. False eyelashes. Mascara na lang. Ayan. Ayan, nalagyan ko na siya. Sa kabila naman. Ayan guys, nalagyan ko na siya parehas, pati sa baba, sa lower lash line ko and upper lash line. Okay na siya. And then, kukontour lang ako. Hindi kasi ako pwede walang contour. Alam mo naman, bilugan ng mukha ko. Gusto ko kahit pa paano lumiit man lang. Kahit sa makeup lang, di ba? Eh, hindi ako pwede walang taga-contour eh. Kahit konti lang. Meron talaga. Ayan. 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 And then dito sa jawline. Matakpan lang yung double chin ko. Takpan lang siya. Ayan. And then sa taas. Ito. Very, very light. Ayan. Ayan, ganyan lang. Contour ko lang dito. Okay na ako. And then, magba-blush on na tayo. Hindi na ako nagko-contour sa ilong. Blush on na lang. Hindi ko na siya nilalagyan. Blush on lang, okay na ako. Ayan. Lalagyan ko sa gitna dito. Ayan. Kasi, blush on na lang yung nilalagay ko. Ayan. Kuha lang mistisa. Ayan. Ayan. Ganyan. Kuha lang tayong mistisa. And then, mag-lip liner na ako guys. Lip liner tayo. Ito. Shoot. And then, ayun na, shape ko na siya.
Then, lalagyan natin sa ayan. And then, lipstick. Light lipstick lang ang ginagamit ko pagka ano. Ayoko ng red. Gusto ko yung mga ganito lang. Light lang. Nude lang. Ganun. Ayun guys. And then, papatungan ko siya ng ganito. Pinapatungan ko talaga. Every time nagli-lipstick ako guys, ano talaga ako nagpapatong. Dalawa talaga. Ganyan. Ayan. Ayan, fresh lang. Fresh look lang. Ganyan. And then, naglalagay ako ng konting highlighter sa ilong. Ayan. Sa ilong lang. Ayan. And then, dito, sa inner corner. Ayan. And then, konti dito. Konti lang. Ayan. And konti lang. Sa kamay. Ayan dito. Ayan. Ganyan lang. And then, it's done. And that's it. Ayan. Diyan lang kayo guys. Magbabalik lang ako for my final look. So that's it guys, this is it. This is what I do on my everyday makeup look. Sa mga hindi pa po nakapanood ng aking mga videos, please visit my YouTube channel, LeizelRuiz Tutorials. And please like and subscribe na po mga Zai. And see you next video. Bye!